Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating latest na analysis sa panahon dito sa bansang Pilipinas at sa papalapit na bagyong si Mawar. Ngayong araw po ng Linggo hanggang Martes, Mayo 21 hanggang 23, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, at ng Avenue Plaza Hotel. Now, meron po tayong binabantayan na bagyo. Actually, nung nakalipas na video natin, finorcast natin yan, magde-develop. At hindi lang po siya pangkaraniwang bagyo at inaasan po ito magiging major typhoon. At posibleng mag-develop po siya bilang isang super typhoon pagpasok niya po sa Philippine Air Responsibility. Kaya all eyes tayo dito sa system na ito. At for the past few days, ito pong tracking o yung extended forecast nitong bagyong ito ay nagpapakita na ang kanyang track is either Taiwan, Okinawa o Southern Japan. But sa latest na yon ay medyo may pagbabago po sa mga atmospheric pressure, yung high pressures, yung position ng high pressure areas for the next 5 to 10 days. Yung extended forecast ay nagpapakita na yon na bukang namimilig ko na yon ang dulong hilagang Luzon, lalo po ang Batanes, dahil po ang tracking na yon, particularly yung European model, ay Batanes at Taiwan. So, yan po ang pinaka-latest o pwede natin sabihin, breaking news na yon dahil po bumababa ang extended forecast nitong bagyong ito. At wag po tayo mag-worry dahil po itong extended forecast ay mababa pa ang probability. Nasa less than 30% hanggang 0%. So, pwede pang magbago po yan. Okay? So, i-hope natin na pagpasok po niya ng Philippine Air Responsibility, yung track niya ay balik dun sa dati o pwedeng mag-recover na lang po siya at hindi mag-landfall sa anumang bahagi na po ng Asia Pacific. Okay, so, umpisa na natin ang latest. Ito po yung GraphSat. Yan. Ito po nang inuunahin natin. So, para makikita niyo kung gaano kalaki itong development ni Mawar, unti-unti na po siya nagsishrink o lumiliit, a sign na lumalakas po siya, okay? Dumadaan po siya sa temperatura ng dagat na umabot ng 28 hanggang 30 ang antas ng sentigrado, yung init ng dagat. At yung oceanic heat content dito sa bahagi na ito ay napakainit. Okay? And ang problema, dyan siya dadaan sa cone na yan. Ang medyo delikado na yon ay ang area po ng Guam at Saipan since matagal na rin sila hindi dinadaanan ng bagyo. Ang last super typhoon sa kanila was way back in 2002. At ito naman po si Mawar ay posibleng maging category 3 pagdaan po niya malapit sa may Guam at Saipan na yung Miyerkules. So all eyes po kayo dyan sa Guam. Bantayin nyo maigi itong si Mawar at maghanda na po kayo mga Filipino community na nanonood sa ating channel sa youtube.com MrTyphoon.tv para maghanda po kayo at yung mga nasa Facebook channel natin MrTyphoon.com. So, ang mangyayari po, yung track niya, pagpunta niya dito sa may Guam, ay mag-record po siya to the west. Dahil po ang mangyayari kasi dito sa high pressure na yun sa may eastern Philippines, in the next few days ay akit po siya papuntang northeast. So, mag-reorient po siya sa may north ng bagyo, which will pave way na i-steer nitong high pressure na mag-westward papuntang Pilipinas. Okay? O papunta sa may dulong hilagang Luzon, not necessarily sa Philippines. So, speaking of the Philippine Islands, from yung mga major islands, wala pong landfall na magaganap. Medyo namimilig ko lang itong Batanes. At kung bumababa po siya, medyo delikado po ang hilagang Luzon. So, yan po ang medyo nakaka-worry, okay, as of this time. But still, sabi ko nga, pag more than 5 days, mababa po ang probability niyan. Ang titingnan pa po natin yan, pagdaan yan dito sa may Batanes, kahit sa Batanes o dito sa may Taiwan, Okinawa, may isang weather system din na makaka-affecto sa atin. Yan po ang umpisa na po ng habagat. So, pag habagat season, pag may bagyo po yan, pupunta yan sa kanya. So, magiging maulan din po ang Pilipinas, lalo na po ang kanluran bahagi po nito, kasama po Metro Manila, Mimaropa, Western Visayas,
At sa ngayon, meron na po tayo nakikitang sign. Ito na po ang umpisa niyan. Southerlies, attracted sa isang mahinang LPA dito sa may mainland China. And pagdating ni Mawar, itong hangin na ito ay mag-shift niya papunta dito. Okay, so yan po ang pabantayin natin. So, mga disaster units sa buong Pilipinas, maganda po sa mga possible na epekto nitong habagat. Lalong-lalo na po nasa post-La Nina period tayo na yon. Neutral o normal ang pag-umpisa po ng tag-ulan. Usually, mga last few weeks ng May, start na po yan. And then, anytime next week, baka mag-announce ng Pag-asa na start na po ng tag-ulan sa type 1 climate ng ating bansa, which is the western sections of our country. Okay? So, dito rin sa Bicol, hanggang May lang, end of May ang tag-init, March to May, start na rin ang tag-ulan. Feel po natin mga hapon-hapon, may mga nakarinig tayong thunderstorms, minsan umuulan dito sa Naga, minsan sa Kakatig Puok. Okay? So, maganda po tayo. And then, mag-issue po tayo ng storm watch kapag nasa Guam na po siya at kapag pumasok na po siya ng PAR, mag-issue tayo ng 12-hourly updates at pag malapit na magkaroon ng threat sa dulong Hilagang Luzon, 6-hourly updates except 11 p.m. Kailangan po natin mag-recharge, kailangan natin mag-sleep. And pag pumasok po siya ng PAR, bibigyan po ito si Mawar ng local name, Filipino name na designated by Pag-asa as Betty. Okay? So, ito po yung ating fast animation. So, yan. Kita po kung gaano siya kalaki. Halos maganda yung kanyang outflow. Assign na talagang lumalakas po siya. All quadrants. Healthy po itong system na ito. And then, pag nagsisimula na po siya mag-shrink, ibig sabihin lumalakas na po siya. The more it goes compact, o lalong lumiliit po ang kanyang sirkulasyon, lalo pong lumalakas po yung pag-ikot ng hangin malapit sa mata. So, eventually, baka nga umabot talaga bilang isang super typhoon base po sa mga computer models, lalo po yung wind models. Papakita namin sa inyo in a short while. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Expect na po natin sa buong Pilipinas, hapon-hapon, may mga severe thunderstorms po tayo magaganap. Okay? Nagaganap, I mean. At mag-ingat po sa mga kidlat, mga possible na mapagbabaha at guho ng lupa kapag mayroon pong mga malalakas na thunderstorms sa mga lugar ninyo na maglalast lang po yan ng 30 minutes up to maximum of 2 hours. So, depende po yung pag back-to-back thunderstorms, minsan 3 hours. Magkakos na po yan ng mga flooding. So, low to medium po ang risk of flooding. Okay? Mostly localized lang po yan. Now, ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. So, they all agree na pupunta po siya ng Guam area within the next 72 hours from now. And then, papasok po siya ng PAR 5 days from now. Now, punta natin yung forecast models. Dito lang tayo kay European model. At nakita po natin sa Monday afternoon, ayan na po siya, papuntang Guam. Tuesday afternoon, malapit na po sa Guam. Wednesday afternoon, palampas na po siya ng Guam. And then, at this point, dyan na po siya mag-westward. Huwebes, May 25, mag-westward na po siya. Then, May 26, papasok po siya ng PAR. So, yan po ang magiging situation. 27, palapit na po sa Batanes Babuyan Group. 28, yan po. Nearing Batanes Babuyan Group. So, expect natin ang habagat na po yan. Makaka-affecto sa ating bansa. Tawag po sa western sections. May 29, Monday, yan na po. Malapit sa Batanes Babuyan Group of Islands. Posibleng malakas po siya na bagyo. Ang probability ng pagiging super typhoon ay nandyan. Medyo mataas. Martes, April 30, ayan na po siya, nakalampas na po sa southern Taiwan. Dadaan po siya sa may southern Taiwan early morning ng Tuesday. Ayan po siya. Mukhang maglalandfall po siya sa may southernmost tip ng Taiwan. And then, Tuesday evening, maglalandfall naman po siya sa may Xiamen City, China. Epekto ng habagat, ayan po, nakita po natin mga ulan sa Pilipinas. So, sinyalis na po yan na mag-start na po ang tag-ulan. Now, yan po ang European model. Tingnan natin yung various computer models, Typhoon Global Models, na tinatawag natin. So, ang forecast for the next 3 days, ito po yung medyo mataas ang probability.
Okay, tandaan po niyo yan. Except po itong Canadian model, dito tayo mag-gauge. So, ito yung track na medyo mataas ng probability. Pagdating po dito, itong track na ito ay medyo, ano pa yan? Sabihin natin, highly uncertain. Hindi pa natin alam kung saan talaga siya pupunta, but ang weight ng forecast models ay dito po. Patungong Batanes, Taiwan area sa latest na yon. Kasi kahapon, the other day, dito po siya sa area na ito, sa may bahagi ng Okinawa area. But nagbago po dahil po sa lumalakas na high pressure south of Japan. Yun po yung high pressure na sa east ng Northern Luzon at tatakbo po pupuntang northeast in the next couple of days. Re-orient po siya sa may taas ng bagyong si Mawar. Kaya ang window of potential landfall is from Northern Luzon up to Okinawa. But yung weight ng models ay nandito sa may in-between Batanes and Taiwan. So mag-ingat po tayong lahat. Maganda po tayo. But again, itong blue na ito na forecast window na posibleng kung saan siya dadaan ay nasa less than 30% pa po yan. 0 to 30% ang probability. Pag pumasok ka na po sa 3-day forecast, mataas na po ang probability niyan. 5-day, okay pa yan. Nasa medium. Ito, low probability po ito. Medium probability pag up to 5 days. Yan, medium probability. So, ito ang medyo question mark pa yan. Hindi pa natin alam kung saan talaga siya dadaan. Let's hope and pray na yung tracking po niya ay magpunta po dito. So, sana walang landfall. Kasi, pinipray po natin mga kabahan din natin sa Japan, Okinawa. So, yan po ang mangyayari sa tracking niya. At bantayin po natin closely, lalo na paglampas na po sa Guam. At makikita na po natin kung saan siya likely pupunta. But again, kahit saan siya dumaan dito, i-activate niya ang habagat. So, magkakaroon na po ng mga pabugso-bugsong ulan, konting hiip ng hangin mula sa southwest o habagat dito po sa kanluran bahagi po ng ating bansa, lalong-lalo na po doon. Okay? Dito po sa Bicol, ibang bahagi ng Visayas at Mindanao, mostly mga thunderstorms na po yan. Umaga, early morning, late afternoon, or evening. Okay, so yan po ang situation. So, ito po yung multimodal diagnostic comparison in all category ng atmosphere within sa tracking ng storm. Dito mo natin ilagay yan. Sa intensity, it shows na posible talaga siya maging isang malakas na bagyo. Pwedeng category 3 o 4. Hindi maalis ang possibility na maging super typhoon. Yan po pinaka-upper strength niya based sa American model. Ang iba naman po ay dito naman po bilang isang category 2. Deep layer shear, yung upper level winds o wind shear ay babagsak. Pag bumabagsak po ang wind shear, lalakas po ang bagyo kasi wala po siyang kalaban eh. May ina ang hangin pataas, so grabe yung development niyang pataas. Okay? Yung vertical development ng isang bagyo kasi maabot po yan ng 50,000 feet. Sea surface temperature, maintain po between 28 to 30 degrees centigrade. So medyo mainit talaga ang dagat. And then yung oceanic heat content, papakita namin sa inyo mamaya. Yun po ang medyo delikado kasi pag mapulang-mapula or dark orange, tataas po ang intensity ng bagyo. Mid-level relative humidity, pag mataas po yan, pwedeng lumaki ang bagyo. Pag mababa ang relative humidity, maliit lang po ay siyang bagyo. So, nasa average po siya ang size nitong si Mawar or soon to be Betty. Now, ito po yung oceanic heat content. Balik natin itong window natin. Oceanic heat content, ito po yung energy na rinirelease mula sa mainit na dagat na magkakaroon pong epekto sa bagyo. Pag nasa dark orange to red, pwede siya magkaroon ng rapid intensification. Lalo na po pag malapit na po siya sa PAR at posibleng maging super typhoon. So, hindi natin alisin ang probability na maging super typhoon. Ito po yung ibang wind models. Tingnan niyo yung gaano kalaki ang lawak ng variation ng CHIPS ensemble. Ito po ay isang wind model na ginagamit ng typhoon agencies or tropical cyclone agencies all over the world. So, malalaman po natin dyan gaano kalakas. Meron pong pinapakita dito ang isang ensemble ng CHIPS na pwedeng umabot ng more than
250 kph. So, pwede siya maging 260, 280. Ito yung ayaw natin, but most likely, ito kasi yung forecast ng JTWC. Nandun siya sa gitna ng ensemble na pwede siya umabot ng category 3 lamang. So, hindi natin alam kung magkaroon ng rapid intensification, baka more than that. Pwede siya maging super typhoon. So, anything is possible. Watch closely na lang tayo in the coming days. Pagdating sa ulan, in the next 3 days, we expect dadami na po ang mga ulan sa Calayan Island Group, Spotless, Palawan, western sections po ng Mindoro at western Visayas, Zamboanga Peninsula kasama dahil po sa monsoon trough at pag-unti-unti pagdating ng habagat. Okay? Dito rin po sa Luzon, lots of thunderstorms. Ganun din po sa Bicol, although hindi masyado pula. Mas grabe po ang frequency dito ng thunderstorms. Sa ibang bagay po ng Luzon, Visayas din po. Next 5 days, ayan po. Kita ninyo, lalo na po sa 10 days, kita ninyo na grabe yung ulan sa Pilipinas. Although accumulation yan, stick lang tayo sa 3 days. So, yan po ang situation natin for the next 7 days. Lalo na po, next weekend, baka mag-start na po ang tag-ulan. Waiting lang tayo ng announcement from Pag-asa. And then, yan na po, start ng tag-ulan dahil hikayat niya ang habagat nitong bagyong si soon to be Betty. International name, Mawar. Okay? At babalik ulit tayo bukas, Monday or Tuesday. Depende kung may mga pagbabago po sa trend ng development ni Mawar o ni Betty. And bibigay natin sa inyo pinaka-latest nito. So, again, inuulit ko, ang tracking po niya ay medyo bumababa at namimilig ko po ang Batanes at Cagayan sa bagong tracking na yon ng European model. Since ang European model is very good pagdating sa extended forecast, ang ibang model hindi masyado. Let's hope and pray magbalik pa rin sa dati pataas o mag-recurve para walang bahagi ng Asia Pacific including the Philippines ang pwedeng magkaroon ng damaging effects dahil po sa bagyong ito. Speaking of Luzon, Visayas and Mindanao, safe po tayo dyan. So medyo namimilig ko na yun ang Batanes lamang po. But again, matagal pa po yan, more than 5 days to 9 days, so pwede pa po yung magbago. But yan po ang ating heads up na yung linggo. At babalik ulit tayo in the coming 24 to 48 hours. Ito ulit si Mike Padua. Good evening sa inyong lahat. Let's all pray na sana lahat tayo nasa magandang kalagayan. At sana po mag-record na po itong bagyong ito. God bless sa inyong lahat. Stay safe at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.